Guys, so today I will try to make my own Thai tea. I will make my own milk tea. So the first thing that I'm doing is I am boiling my own water. Yan, kasi gusto ko hot dahil masakit ang aking lalamunan. Yan, bawal sa atin ang malalamig ngayon. So I have here the instant famous Chaa Nom Yen brand. So this is it, 3-in-1, hot or cold. Yan siya guys. So here, my water is boiling. So first, ilagay natin si 3-in-1 dyan. I will inform you kung ano yung taste niya after. Yan guys, so nalagyan ko na siya ng hot water. O, diba? Then stir lang natin siya ng aking straw. So, ayan siya guys. Medyo mainit. Ayan. So, pwede po siyang hot or cold. So, add nyo lang siya ng yellow. So, itatry ko po siya ha. Promise, ang lasa niya as in kalasa po siya ng yung nabibili nyo na Thai tea, yung boba-boba na lang ang kulang, boba balls na lang ang kulang. So, masarap to pag malamig. So, ang cost nito ng isang baso is only 8 baht. Kasi ito, 40 baht lang siya. Ayan. 40 baht siya, 5 yung laman. So, 8 baht isa. He's the best brand. As in, yan din kasi yung ginagamit talaga nila na sa Thai tea yung brand na yun. Ayan po, pag bibili kayo, find this brand. Chaa Nom Yen brand since 1945. So yun, I can say that it's perfect. If I'm craving for Thai tea, I'll just buy that one and kailangan ko lang po ng 8 baht per sachet. Kasi meron naman kaming meron kaming free na gatas. Yan, yung mga bata kasi may free na gatas. So, pwedeng manghingi or kung meron kayong fresh milk sa bahay, carry na yun.